Piliting mag-bike. Dito ako ngayon sa, I think part pa rin to ng season. It's Dungon. Pero hindi ko sure kasi nasa almost boundary rin tayo ng Benguet at Pangasinan. Okay, so hanggang dito lang inabot ko. Medyo wala nang daan doon. Pero hindi ko sure kung may daan dito. Ayan, meron pero pababa na. Bahay. So dito sa bundok, tok-tok. Okay. Hirap pagtulak. Punta na ako sa kabilang bundok pero under construction kaya sinubukan ko dito. Okay naman, masyadong matarik. Loose yung daan. Soil, papato. Katatapos lang kasi ng ulan kaya may mga erosion or landslide siguro. Okay. Ang inaalala ko lang yung brakes ko. Okay. Kakakabit ko lang kasi yan. Biore M61. Okay. Dual piston. Makapit naman pero tignan na lang natin sa lusong. Alalay na lang. Okay, may ngayong aso doon. Kailangan ko nang bumaba at medyo 5:30 na. Tara, pose. Yan ang mga aso. Siya, makakapaniwagi pre ko. Ayoko dyan, may drop. May roll. Sakit, baka naiwan ko cellphone ko. Yun.
Tingnan natin dito kung kakayanin. Pwede. Mag-iindo ako. Doon tayo sa kabila. Parang jumps na dun eh. Okay. Doon tayo galing kanina. Sa taas. Kain nilan. Pusta ako. Hindi ko kaya. Tut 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 tut. Tapos dito. Pak! Tumama yung gulong. OTB. Dito na ako. Maganda pang budol. Oh, preno ko. Huwag kang bumigay. Huwag kang mag-overheat, please. Wow. Daan sana dito. Pag kumali, bangin. Kaya wag na lang, di ba? Kaya dito na lang tayo. Use disgrasya. Okay, buwa ba to? Sharp curve. Okay, overshoot, bangin. Oh, kaya to. Tayo na, wag lang. Shit, ari ko. Aray. Loose. Kailangan po ibaba yung dropper ko. Nakababa naman. Loose rocks. Gaya nito. Loose rocks. Pero dito, siyempre, lakad na ako. Ma-shoot pa ako dito. Ayun o. Diba? Ma-shoot ako tapos matabunan ako. Di, ano yun? Nalibing akong buhay. Ano, sakit na. Sakit na na.